Samantala, panganib po ng madulas na sahig at hagdanan inaksyonan po sa San Nicolas Public Market. Para sa detalye, nagbabalik Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Inaksyonan ng pamahalaang bayan ng San Nicolas ang panganib sa madulas na sahig at hagdanan sa public market sa pamamagitan ng paglalagay ng rubber mats sa mga hagdan ng wet at dry section ng pamilihang bayan. Ang hakbang ay isinagawa matapos makatanggap ng mga ulat hinggil sa madulas na kondisyon ng mga hagdanan na posibleng magdulot ng aksidente sa mga tendero at mamimili, lalo na sa mga bahaging madalas mabasa at dinadaanan ng maraming tao. Personal na ininspeksyon ng pamahalaang lokal ang inilagay ng mga rubber mat upang matiyak na maayos at epektibong naipatupad ang proyekto bilang tugon sa isyu ng kaligtasan sa palengke. Ayon sa pamahalaang bayan, ang inisyatiba ay isang simple ngunit praktikal na hakbang upang matiyak ang kaligtasan at ginhawa ng komunidad. Nagpasalamat naman ang mga tendero na nagsabing malaking tulong ito sa mas ligtas at maayos na pamamalengke. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.